A pleasant good afternoon to everyone. I am Janet P. Kinapundan from Bachelor of Elementary Education. In this afternoon, we will tackle about the poem entitled Ang Pag-ibig sa Tinubuang Lupa by Andres Bonifacio. But before that, I'm gonna show you a short video and later on, I will ask you what the video is all about. Ang dugong gumuhit ng ating kasaysayan, ng ating pagkatao, ng ating lahi, ay ang dugo ng kabayanihan. Mula sa mga bakas na iniwan ng ating mga ninuno, ating ipinagpapatuloy ang kanilang nasimulan sa mga paraang hinihingi ng anumang panahon. Taglay ang ipinamanang kagitingan at inspirasyon. Dahil ang apoy na sumiklab ilang siglo na ang nakalilipas, ay nabubuhay pa rin sa atin magpahanggang ngayon. So that's it. What did you see in the video? What is the relation of it with our topic for today? Let's find out. Our topic for today is all about Ang Pag-ibig sa Tinubuang Lupa by Andres Bonifacio. Who is Andres Bonifacio? Andres Bonifacio, also known as Andres Bonifacio E. de Castro, born on November 30, 1863 and died on May 10, 1897. His parents' names are Santiago Bonifacio and Catalina de Castro. He is known as the father of the Philippine Revolution and considered one of the national heroes of the Philippines. He is also a founder of KKK or Kataas-Taasang Kagalang-galangang Katipunan ng mga Anak ng Bayan or more commonly known as Katipunan, a movement which sought the independence of the Philippines from Spanish colonial rule and started the Philippine Revolution. At the age of 22, he co-founded Katipunan with the intention of overthrowing Spanish rule through armed revolution. He became its Presidente Supremo at the age of 32. When the armed revolution actually broke out a year later, his unit could not do very well. It enabled others to challenge his position, and eventually he was replaced by Emilio Aguinaldo as the President of the Philippines Republic. When he refused to accept it, he was arrested and tried for treason before executed by a firing squad. Aling pag-ibig pa ang hihigit kaya sa pagkadalisay at pagkadakila gaya ng pag-ibig sa tinubuang lupa? Aling pag-ibig pa? Wala na nga, wala. Ulit-uliting mangbasahin ng isip at isa-isahing talastasing pilit ang salita at buhay na limbag at titik ng isang katauhang ito'y namamasid. Banal na pag-ibig pag ikaw ang nukal sa tapat ng puso ng sino't alinman, imbit taong gubat maralitat mangmang, naging dakila at iganagalang. Pagpupuring lubos ang naging hangad sa bayan ng taong may dangal na ingat
umawit, tumula, kumathat, sumulat, kalakhan din nila'y isinisiwalat. Walang mahalagang hindi inihandog ng pusong mahal sa bayang nagkupkop, dugo, yaman, dunong, katiisat, pagod, buhay may abuting magkalagot-lagot. Bakit? Ano itong sakdal ng laki na hinahandugan ng buong pagkasina sa lalong mahal kapangyayari at ginugugulan ng buhay na iwi? Ay! Ito'y ang inang bayang tinubuan, siya'y inatangi na kinamulatan ng kawili-wiling liwanag ng araw na nagbibigay init sa lunong katawan. Sa kanya'y utang ang unang pagtanggap ng simoy ng hanging nagbigay lunas sa inis na puso na sisinghap-singhap sa balong malalim ng siphatyot hirap. Kalakip din ito'y pag-ibig sa bayan, ang lahat ng lalong sa gunitay mahal, mula sa masaya't gasong kasanggulan hanggang sa katawan ay mapasalibingan. Ang nangakaraang panahon ng aliw, ang inaasahang araw na darating, ng pagkatimawa ng mga alipin, liban pa ba sa bayang tatanghalin? Ang mga balang kahoy at ang balang sanga na parang niyat gubat na kaaya-aya, sukat at makitat sa alaala, ang inat, ang giliw, lampas sa saya. Tubig niya'y malinaw sa anaki, bulog, bukal sa batisang nagkalat sa bundok, malambot na huni ng matuling agos na nakakaaliw sa pusong may lungkot. Sa aba ng abang mawalay sa bayan, gunita may laging sakbibi ng lumbay, walang alaalat, inaasam-asam, kundi ang makitang lupang tinubuan. Pati na magdusat 10 kamatayan, wari ay masarap kung dahil sa bayan at lalong maghirap. O, himalang bagay, lalong pag-irog pa ang sa kanya'y alay. Kung ang bayang ito'y nasa panganib at siya ay dapat na ipagtangkilik, ang anak, asawa, magulang, kapatid, isang tawag niya'y tatalikdang pilit. Datapwak kung bayan ano ang bayan ng Katagalugan ay nilalapastangan at niyuyurakan, katwiran, puri niya't kamahalan ng sama ng lilong ibang bayan. Di gaano kaya ang paghinagpis ng pusong Tagalog sa puring nilait at aling kalooban na lalong tahimik ang di pupukawin sa paghihimagsik? Saan magbubuhat ang paghihinay sa paghihigantit gumulol ng buhay kung wala ring ibang kasasadlakan kundi ang lugami sa kaalipinan? Kung ang pagkabaon niya't pagkabusabos sa lusak ng dayat tunay na pagkaayop, supil ng paghampas, tanikalang gapos at luha na lamang ang pinaaagos. Sa kanyang anyo, sino ang tutunghay na di aakayin sa gawang magdamdam, pusong naglilipak sa pagkasukaban na hindi gumulol ng dugo at buhay? Mangyari kayang ito'y masulyap ng mga Tagalog at hindi lumingap sa nanghihingalong inang nasa yapak ng kasuklam-suklam na Kastilang hamak? Nasaan ang dangal ng mga Tagalog? Nasaan ang dugong dapat na ibuhos? Bayan ay inaapi, bakit di kumikilos? At natitilahang ito'y mapanood. Hayo na nga kayo, kayong nangang buhay sa pag-asang lubos na kaginhawaan at walang tinamo kundi kapaitan. Kaya nga't ibigin ang naaabang bayan. Kayong antayan na nasa kapapasakit ng dakilang hangad sa batis ng dibdib, muling pabalungit, tunay na pag-ibig, kusang ibulala sa bayang ipiniit. Kayong nalagasan ng bunga't bulaklak, kahoy niyari ng buhay na nilantat, sukat ng balabalakit makapal na hirap, muling manariwat sa bayay lumiwag. Kayong mga pusong kusang inuusal ng daya at bagsik ng ganid na asal, ngayon magbangot bayay itanghal, agawin sa kuko ng mga sukaban. Kayong mga dukhang walang tanging sikap kundi ang mabuhay sa dalita't hirap, ampunin ang bayan kung nasa ay luna sapagkat ang ginhawa niya ay sa lahat. Ipahandog-handog ang buong pag-ibig hanggang sa mga dugo'y ubusing itangis, kung sa pagtatanggol buhay ay mapatid, ito'y kapalaran at tunay na langit. The poem entitled
Ang Pag-ibig sa Tinubuang Lupa, written by Andres Bonifacio, was one of the contents of the first ever issue of Kalayaan, the newspaper of Katipunan, on March 1896. This poem was written as an exhortation to urge his fellow Filipino citizens to fight for Philippine independence and to join the crusade, and a paean to patriotism that calls upon the people to rise up and to rescue the unhappy motherland from her torment. This passionately written work of Bonifacio was one of his contributions to the Philippine history to awaken the Filipinos from their ill-fated plight back since then. He made this poem based on real life as he wrote his sentiments about the Filipinos who are lack of nationalism and had lost their sense of pride of being a Filipinos. As a response, he provoked the emotion as well as them, more so realized among themselves that there is no other from them but only the Philippines. In addition, they should appreciate and love their own country who can give love and appreciation of the countrymen themselves. He also showed his love and patriotism to his motherland.